Okay. Hi guys, mag-ano tayo ngayon? Mag-upgrade tayo ng ASUS VivoBook. Meron siyang 4GB RAM. Core i3 pala to. 4GB RAM. Medyo naglalag siya kapag nag-edit ako ng videos na mga 4K or 2.7K, naglalag na siya. Kaya hindi natin ma-upgrade yung processor niya. Core i3 lang talaga siya, pero yung RAM niya i-upgrade natin ngayon. Kung makita nyo, andyan yung RAM natin. 4GB lang. Anong pinindot ko? Ang kailangan natin, syempre, precision screwdrivers. Ito lang. Precision screwdriver. Kahit ito lang. At kung may magnet kayo, pwede rin para madali natin makuha yung screw. At syempre, yung RAM natin na galing sa Salamat Shopee. Ito lang siya. Hindi nila binalot sa box. Ito lang mismo siya. Kingston 8GB. So, 4 plus 8GB, magiging 12GB yung ating RAM. Simulan na natin. Nung tumawag ako sa ASUS, 24 months, so may 12 months pa tong warranty. Pero okay lang nabuksan. Hindi naman ma-void yung warranty kapag binuksan nyo eh. Hardware naman yung ano nila. Hardware yung kanilang warranty. Wala daw problema, mag-upgrade. Basta hindi maka-apekto dun sa, kung magpapa-repair ka, hindi maka-apekto yung in-upgrade mo doon sa magiging problema mo. Para kasama pa rin, ma-repair nila ng libre. So, ako na lang gagawa kasi malayo sa city yung service center. Nag-order na lang ako ng sarili kong RAM. Simulan natin dito sa baba. Baka magkaiba yung size nito eh. Tignan nga natin kung magkakaiba yung size nila. Ito lang siya kaliit. Ganito lang siya kaliit. Ayan. Palpak tong nabili sa DIY. Parang pang phone lang to. So, ang hirap niyang ikutin dahil maliit lang yung hawakan. Tapos, bumibilog yung screw. Kaya, naghanap ako ng mas magandang gamitin. So, ito lang. Ito na lang ang gagamitin ko. Asan na yung... So, ligpit na natin to. Mali. Yan. Huwag mong gagayahin. At simulan ulit natin. Ganun nyo din ibabalik. Okay. Ngayon ang problema natin, paano natin bubuksan to? Dito natin itaas muna. Dito sa HDMI.
Kasi, ano na siya eh. Bukas na siya eh. Ayan. Dito natin siya. I-start ng i-open. Okay. So, ito yung nakuha kong prying tool. Para sa kuko ata to eh. Pero, this is good. Dito sa HDMI. Simulan dyan. Tapos, para dyan yung maangat. Ayan. Ayan. Naangat na siya. जिंदगी सवार तो एक नई बहार तो दुनिया ही बदल दो मैं तो प्यारा सा चमत्कार हूँ मैं किसी का सपना हूँ जो आज बन चुका हूँ सच अब ये मेरा सपना है कि सबके सपने सच मैं करूँ आसमां को छू लूं तितली बन उड़ूं या हेलीकॉप्टर Tara! Ay, ang alikabok. Grabe. Grabe yan. 1 year pa lang to. Ayan na. Malilinis din natin. Simulan natin ng konti. Yung pangkabit natin. Yun. Kapag nag-click na siya, ayos na.
natin. Diba? Nabuhay na magmuli. So, ito lang yung ginamit nating tools. Maliit na screwdriver, magnet, kanang kunin nyo yung panglinis ng kuko ni mama nyo. Diba? A spraying tool. Tapos, ito, yung card na hindi nyo ginagamit. Okay. Kanina nakita natin 4 sa RAM. Ngayon 12 na siya. Okay, yun lang sa ngayon. Okay, yan, nakapag-upgrade na tayo. Bye!